Wow, isa sa best part, umulan. Sa dami kong hinaharap na problema sa buhay, mga iniisip, lalo na sa mga pagdesisyon o pera, tingin ko isa ang ulan sa mga nakatulong sa akin para hindi mo naisipin lahat ng yun. Sarap talaga maligo sa ulan. Halika, ligo ka sa ulan. Umulan na. Meron. Halika. Wag, ulan. Dito, buka. Ay, sabit lang. Sama natin. First month tayo lang sa sama natin. Galit ka pag umulan. Kasi sabi ko lang, hindi na mo after ng ulan. After ng anong ka pa naman? Laki ng umangya sa pagtak mo. Di ba kinitag mo na rin? Oo! Mas mabilis. Parang siyang lumilipad yung pag-run. Parang gumagano pa siya. Parang airtime. oo, yan. Dami ko. Basta